Hello po, magluluto po tayo ngayon ng crispy tofu dinakdakan. Kung bago lang po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Pag-click din po yung bell para po ma-notify kayo para sa mga susunod pa pong mga recipe nga i-upload ko. Pag-like na rin po yung video. Umpisahan na po natin. Una po natin gagawin dito ay pipirituin po muna natin yung ating tofu or tokwa. Katamtamang prito lang po muna yung gagawin natin dito. Huwag nyo po muna ngayahan na ma-overcook. I-prepare na po natin yung ating sangkap. So naghiwa po ako dito ng green onion, tapos white onion. Ito po yung ginamit ko para sweet. Slice nyo po siya ng maliliit. Tapos mini pepper po yung ginamit ko dito, kasi ito kinakain siya ng hilaw, tsaka hindi pwede sa spicy. Pero kung gusto nyo po ng spicy, lagyan nyo po ng siling pula, yung maanghang. Tapos po yung napirito nating tofu kanina, slice natin siya ng maliliit. Tapos pipirituin natin uli siya ng malakas na apoy para po maging malutong. Napakalutong po nito kasi double fry. Kung po i-prepare na natin itong ating sauce or yung mayonnaise, bali lalagyan po natin siya ng vinegar, tapos kalamansi po. Tapos haluin nyo po to, i-mix nyo siyang mabuti. Tapos lalagyan natin siya ng asukal, tapos asin. Yung sa asin po pwede kayong magdagdag kung gusto nyo or bawasan. Tapos brown pepper. Tapos haluin nyo po siyang mabuti. Ngayon naman po mimix na natin yung ating tofu, yung malutong na tofu. Lalagyan natin siya ng sibuyas, tapos yung mini pepper na kinain natin kanina. Tapos i-mix nyo lang po ito ng mabuti. Tapos ilalagay na natin yung ating mayonnaise mixture na ginawa natin kanina. Tapos haluin nyo lang po ito ng mabuti. Ganito lang po ito kasimpleng gawin. Napakalutong pa. Napakasarap po nito kung matitikman nyo. Wala pong pinagkaiba itong lasa nito dun sa original na ulo ng baboy na ginagawang dinakdakan. Ang maganda po dito, mas healthy siya kumpara dun sa ulo ng baboy. Kung hindi po kayo kumakain ng karne, pwede po to. Sana po matry nyo to. Napakadali niyang gawin. Napakasarap pa po. Kung hindi po kayo kumakain ng karne, ito po yung pinakamagandang option na para makakain kayo ng dinakdakan pa. Pwede po itong gawing pulutan at napakasarap po nito na ulam sa kanin. Kung bago lang po kayo sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. Paki-click din po yung bell para po ma-notify kayo kada bagong recipe i-upload ko.